Isang kanulatan. Damay ako. Walang iyakan, no? Uy, walang iyakan. Walang iyakan. Huwag umiyak ka. Ayan na siya. Ay, YouTube. O, add nyo siya. Follow nyo. Anong pangalan? Ayan. Junior. Tapos i-post nyo kung sino magpapatato. Connect na kita para mag-subscribe ka na. Sige, sige. Umiyak. Kung masyadong malakas. Ang daming subscriber, ah. Di ba yan? Cha. Yeah, cha. Junior ka. Yeah, ganun siya. Ganun po sila. Ilan pa yun? 7 na namin. Tiis ganda, pre. Hinaya ko nga yung ilong ko kagabi. Ako na. Masakit. Hindi. Sure ba? Oo. Sarap. Sarap. Parang vibrate lang yung mobile. Ano yan? Nagturok na talaga siya? Oo. Ito ang mga pagbabago ng mga nabibo. Pinagdadaanan ko. Hindi nga umiyak si Ate. Hindi ang sakit. Pag sa mga laman naman daw, ang sakit. Pero pag buto daw, parang kasi dito, nabalik tayo. Dito daw yun. Batayin kita dyan.
sa akin lang naman. 550. Sinawid doon sa kabila. Yun doon sila ang sarap. Oo naman ako pa. Sama sa ngayong iniwan eh. Malay ko ba sa inyo sino bang iniwan? Wala lang. Lisensya ka dyan. Ang damay. Oo nga, nang damay. Walang iya. Nahinit ko yun. Ay, magaling. Ewan ko. Huwag ganyan. Pag sumunod ka, talagang takot ka sa akin. Ah, grabe. No reaction ka nga eh. Baka ako din may Good luck. sanay na ako sa sakit. Ayun tayo eh. Ayun tayo eh. Nagugutin. Sa dami ng sakit na pinagdananan ko, dito pa ako susuko. Oh, di ko. No. Masakit na. Pwedeng sumigaw. Dala. Hindi naman siya masakit, normal lang. Mas masakit nga yung iniwan ko eh. Hindi nga eh. Hindi ko na inintay eh. Ganda. Mas magandang ganyan. Magandang yan. Kasi pag nagulay, baka isipin nila po. Maputi. Next month. Sakit na yun. Sa-challenge ka lang na.
tutoy sa Yan lang. Anong magandang ipahit? Yan lang. Petroleum lang. Kumato. Dagat mo ba? Hindi ka naging bago. Petrol yung gawin. Hindi pa masip ang latangan? petroleum lang. Ganun no? Kasama ko sa kaibigan ko. Nag-survey ng araw-araw. Ito, may cream siya. Bago mag-dito. Mabili daw sa pharmacy. Mas magaling na feel. Mga ilang araw kuya. Isang linggo siguro. Pero okay lang siya hindi ba? Ang maganda ng bibig ko, hindi siya ibigay. Ha? Hindi siya ibigay. Huwag lang sa dagat. Hindi siya makate. Makatipot sa sugaling. Ang pati talaga ibigay. Lahat ng sugat na pagaling nakatulog. Huwag mo lang. Kamo din ba? Kasi tao nakabalik ang gusto na Tigpa-timpla mo diyan ko ngayon. Sige. Si Dain. Natamo tayo. Gumating tuwakan. Repul niyo. Na? Wala na, hindi na masakit. hindi ka na makatulog. Ha? Na? Umbok. Sige. Lamiglagan ba? Hindi ka makatulog. Matatay ka? Utang na. First natin. First natin. Ano mo yan? Dapat i-subscribe mo si Kuya para makita mo yung first natin niya. Oo naman. Matik yan. Ang bilog-bilog pala siya. Bigay kayo mainis. Mukha natin. Ulit gulay. Ulit yung gulay. Anong gulay nga? Sabi tayo niya, Ira. Hindi ko man ako. Adik mo. May ihi labas. May ihi. Tangkap pa. Hindi naman. Parang gago. Uuwi na daw siya. Ayaw na niya daw.
Ngayon pa mapa-atras. Iba ikaw, pre. Paglagay sa lang. Ay, sorry. Paglagay sa lang. Hindi. Kaya to. Bakit ka nangyayari? Hindi. Kalmado, kalmado. Kailangan ng iba, di ba? Full body talaga. Oo, putol. Pag nilahat yan, hindi na siya finish na. Tutulog siya na nakatayo. Hindi pa mo. Tingnan mo yung anak ko kanina. Maano yan na sa ilong mo? Hikab. At hindi ka na sa dila mo. Ano yung mo? Oo nga naman. Yun. Gusto mo yung sa dila? Pabutasan mo na lang lahat. Ayos lang tayo, kawal lahat. Wala yung sakit. Yung dito nga lang, iyak ako yun. Ito mo yung baby. Dalawang buwan. Dalawang buwan po. Hanggang yung sakit pa rin. Yung best friend ko. Ako nga kanina nasabi ko yung ilong ko, umiyak talaga ako. Pagkaligo ko, nakalimutan ko ba? Pag ganun ko, gumawa talaga ako. Alin? Dito pa. Madami na. Joke lang. Okay, nice.
Dami na akong bilog na yan. Hindi na matapos. Decide na pinili mo. Sabi, kaya nga nagpipili ko ng ano, yung madami naman siyang guhit ay pinili niya. Hindi, kung hindi mo lang bili, huwag mo tanong maraming kopi. Kasi maganda pa rin yung kita yung isa. Masakit yung pa nga yung vaccine natin. Oo nga, no? Lipit ng Sakit-sakit tayo ng vaccine tayo. sakit. Kasi talagang turok na turok. Ako nga umulit pa. Vaccine? Di ba ang dati yung Silopan? Ipa-booster. Ano po, booster? Pa 6 months? Mag-booster din tayo mo. Hindi, ano ka, kaya to? Oo, kaya. Kaya? Hindi na, hindi ko sinabi na. Hindi na kasi ng Hyatt, parang binili nila na parang Pfizer. Pfizer na ata. Sinovac? Ano Sinovac? Sinovac? Kung Sinovac ka, kailangan mo mag-acquisition, kailangan mo mag-Pfizer. Ayaw ko. Kami, Hyatt Box, okay lang kahit hindi kami Mag-booster. mag-booster. Mag-Pfizer. Mag-booster lang. Okay. Hindi na ako pinapit. Bakit kaya?
Umiyak na ako, bakal ko yan. Nalilisan siya. Ganda na. Sana all. Hindi ba pala ako? Nice job. Parang gago to. Gusto mo na umuwi.
go. Pasa rin. Ganda. Oh, palakpak na yung pinag-ano siya. Ano, 5 lang. Okay, bye. Sana. Wala, bibi, bilis. Bilisan na kasi. Ang ganda. Marco. Huwag ka na doon. Hindi ka na. Aray. Kita ka lang dito, pahid. Tama kipahid na. Ako Magkano Saan yan? ba? Picture Dito lang daw. Picture natin last. Saan banda mismo? Sa gitna? O Oo. dito? Dito mo siya. Saan ba? Ewan ko. Kung saan maganda. Sa baba lang rin. Kasi maliit na siya. Maganda siya sa baba. Sa baba. Mm-mm. Sa baba. Saan mo malakas, Toy? 32. Ang mahal pala. Ayun nila. Dalawa naman kayo gamit. Oo. Hindi naman kayo magkabahay. Kaya mapupunta ka naman lang sa bahay. Ay, pumupunta ako lagi sa bahay. Cute siya na. Nabigay lang yan. Patang kita. Joke lang yung kanina. Naasap lang kita. Kiss tayo. Meron tayo. Atay, uy. Balutin mo ako nang hiwagan ng lupon. Hindi, gumagawa ako ng video ko. Buwan ikaw. Yan, ganyan. Konti lang. Pang paano lang ng utak. Yan. Opo ka, Tin. Gusto ko kasi makita. Tinik ka, Pin. Patingin. Lagay ko sa Facebook. Lagay ko siya ng list. Huwag sa hininga. Iiyak ka lang dun. Iiyak.
makapal. Tinatawanan nila ako. Lay, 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 lay. Hindi naman sakit mamaya iiyak ako. Sige na.
May pusa siya. Binigay doon ng client. Sabi ko, dalhin mo sa akin. Ako na lang matalaga. Ako na lang. Sabi niya, dadalhin daw niya. Hindi na lang. Sinangaling din. Saan pa lang ako? Ayun ko na. Sa'yo mo ng pusa. Hindi, ayun ko sa kanya. Isa rin yun eh. Oo, pati sila ni Lovely. Okay, ayun. Yung lalaki na awa ko sa kanya. Simple lang yun. Cute, di ba? Nag-duty kami sa stage mo. Libre ko siya. Saka, Kanina ba yung kulang sa kanya sa planet? hindi. Nababalik na ako. Alam mo pala inaako ka. Nanoy ka ngayon sa mga. Akala ko yung hindi isang mga. Kaya nga. Kaya nga yun. Sabi ko sa kanya. Bulag ka siya. Sabi ko sa kanya. Sabi mo, meron akong yun na. Hindi na ka. Pinagigita niya meron lang. Wala. Hindi nga ano sa ano sa nagigita niya. Yung. Yung status sa kanya sa sa Parang nga, yun na.
Why? Huwag mo adaptan sa amin na, din sa amin yun na. Hindi sa war. Oo, sinangit dito eh. Ha? Mura naman. Sino? Sabi ko lang natin sa akin. Ano tulog? Ay, oo. Ano sa hindi? Tapos, nag-iinarapin ako. Nainis ako siya. Sabi niya na ano, nahimik ka, hayaan mo siya. Hindi naman pwede natin hayaan siya. Ano? Kaya nainis ako ngaya ako sa kanya. Di pa dito siya. Yun pa. Ayaw mo kaya ba? Ha? Ayaw mo ba? Ayaw mo. Kasi nasasapawan siya. Bakit? Sino ba siya? Gusto nga niya papunta yung sarili ko doon. Sabi niya rin ako na tinanong ako kung nakita ko na sabi ko na Lagi. Pumunta siya. Pero mo lang date. Nasabawan niya. Ayaw ko na sa lapis sa ulo na. sino naglang? Siya? Nakita ko lang. Ah. Oo, ako. Lamig dito. Tawagan mo tayo na agad. Ha? Masarap. Lamig. Na-addict ko. Next Dito month mo ako. din kape. Dito lang sa kabila. Next month ulit. Dito. Ibalhin niyo naman. Ha? Ibalhin niyo naman na kapte. Ano mga mukha namin? Yung ka na. Sa kilo ba? Katato ka ba ng kilo ko? Hindi na.
Hindi. Bakit yun? Huwag pa. Kulubot na yung balat mo, di na sumama yung katong. Tama. Duwali naman manipis yung pilay ko. Pwede naman lagyan niya ng ganun-ganun. Kaso masakit. Ano pa rin? Makati. Pag may... Ano? Ayaw ko. Kaya mahilig. Bibi, ano mo kami yung agad? Therapy. Sabi mo lang, kailangan daw isang sa inyo. Para daw may food. Ano? Na nag-isip ko kasi hindi daw sila mag-isip. Oo, tama. Kagaya sa service master. Kailangan na email. Email first. Bago, ano. Ano yung email ang number? Ay, tignan mo. Sa mga kontrata sa mga Oo, sa papel. madera. Picturean ko lang yun, diba? Tapos attach. Hindi masakit. Hindi masakit pero ako hindi lang.
Sorry, sinasadya. Mga ganun. Ngayon, sus, nakakapagalitan. Na? Burdo ba yan? Iba yung dito sa akin. Wala naman nasa isip ko. Dudu. Balikat dyan. Wala ka dyan. Ha? Kasi nga, ganda na. Grabe siya. Bago pa nga, 6:36 pa lang. Tapos kalahati na rin oras lalakad hanggang gusto niya. Yun. Uy, wag Wala naman 30 minutes. Hindi ka doon pa tayo, bibili ka pa ng pants. Maybe. Huwag na na. Sa next week na lang. Meron ko pa naman magagawa. Hindi lang ako na. Ano naman ako magpagawa? Oo naman. Hindi na ako kagaya ni Lagi. Yun na muna, tapos saka tayo bumili ng mga Bakit? Ang iwan? Hindi. Saka tapos yung nabili yung lahat ng nabili nila. Yan, tapos na. Yan, hindi ko. Hindi ko sila. Ano ko kayo ng ganun? Wala pa. Tapos kaya, nabili na ako. Hindi ko. Kaya lumabas na lang din. Buti pa wala ako. Nakangod kasi, galit kasi nandun ako.
alam niyo ano. Kagabi. Hindi ah, may isa pa yung binigay. Gagawin. Malay mo siyempre nakita ko dito. Nag-away-away lang kami sa labas kagabi. Sino? Ako. Kasi, Kami, nagbabakan kami sila. Baka kami yung bunganga. Sasaway sila. wala na black na ano. Wala naman ako. Pabilis na. Tama ano ko yung fusion. Nagkita kami. Fusion ba? Alis na mag-try kami wala. Patay. Bago. Wala na ako na din. Sorry. Ano, magpapay ba tayo? Magpapay pa ba tayo? Oo, saglit lang. Ano mo? Sabi ko, ano, saglit lang. Yung saglitan niya, wala na, tigok na. Pagising ko, umaga na. Na, aling pungatan ako, mga nagkakatin. Kape ka sa pisang niya. Ito, Hindi ko pinatawanan. Kanina, matas na yun. Hindi na nakakayanan ng bitbit. kunwari nakakain na. Hindi na pa kami sa upuan. Ay, grabe. Kaya na kasi. Hindi na kami. Sabi siguro, nakakataps na siya. Nakakataps na siya. Ako na. Ganda kaya. Ganda ng vibration niya. Oo. Nakabot naman dito. Parang yung... Hindi. Siya nila yung mabot yun. Hindi pwede talaga ako nito. Oo. Sabay ulit tayo. Mauna ka. Ikaw naman, alternate ba? Ngayon na rin din. Siyempre, maganda nagpapatato. Para siyang sleeping. Ha? Hindi, huwag mo. Ha? Para siyang sleeping. Maganda talaga pag plain lang na. Ano yung Tignan mo yung suot mo. Maganda to. Nilalamig mo. Ako din, lalamig na rin ako. Tignan mo yung suot niya. Sleeveless pa ko. Tuloy? Ay, Kita tuloy. kilikili. Tuloy. Diwali na. Hindi na rin naman nakalive eh. Sige na. Maglaglag ka na. Dito. Ay, live pa rin siya. Ay, ikaw yung nakakawid ka na, nakakakaroon ng bayram. Sakit na sakit.
mo kapag sapit magtatato. Ano kapit yun? Meron siguro. Meron ah. Dito kasi yung Gladys dito. Maganda yung kapinet. Oo, Colorful. dapat pag nagpatuto ka dyan, yung angat yung gamit mo, tsaka yung longest yung short, yung Huwag pantalon. ka na magpanty ha. Huwag ka nang masuot. Tapos naglalakad ka. Nanonood ko dun sa video, sa YouTube ko makikita. Si Gladys dito nagtatato. Nung nagpa-cover actually. Sino yung klase? Nung nagpa-cover at dito ko Palagay? yan, nagpalagay ng bulaklak. Dito sa may dibdib niya. Ano ba dati doon? Yung pangalan ng jowa niya. Oo. Marius. Sis Marius. Ay, yung malaking ano? Ang malaking ano. Malaki din. Madaldal yun. Yung madaldal ba? Mukha na May din nga yun yung boses. Sa alipin sa Maliit na babae pero mataba. Hmm. Tapos nung nandito kami yan, tumawa. Tuloy ang pagkakaroon. Kala niya siguro may forever eh. Pinakabarat mo niya? Oo. Di ba ito yung nagcover up? Hindi ko na matandaan ka. Pag Yung isa pa, tagal na. Kailan ka naman? Ngayon, ilang buwan na si Gladys sa wala company. August, September, October. 3 months na. sa mukha, hindi ko natatandaan, pero sa mga gawa ko. Nagpatatabi ka na ano. Mura maningil. Kaso ang mga gawa umiiyak. Kasi hindi ko sa mga. Ay, yung mga design na pinapakita niya. Hindi. Okay naman, pero pagkagawa, Pangit. Ayun, ganda na yung Patingin. sa paa. Kaso nga sakit kasi may buto. Kaya mo yan. Paasan mo sa'yo, bebe. Ayaw ko. Yun na. Ayan, forever. Ano talaga? Hindi ka na. Sorry. Bitter ka? Hindi man lang namula. Ay, pula pala. May iba lang Ako nga kasi- parang lumobo. Malamang. Ikaw kayang tarayumin. Mababaw lang na yan, nakarayo. I want video. Mashallah, mashallah. Pakaingay. Ngayon natin na. Sabi ko siya.
Wala. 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 Kaya may ganyan siyang pipapang. Sige lang. Hindi naman masakit. Brr. Bakit di mo ako nilagyan ng ganyan kuya? Ano ba yan? Yun lang? Maganda daw yung tato ko eh. Kaya nilagyan ko siya. Maliit lang kasi. Naghanap ng kuntitang. Pero ang trabaho niya. Saan? Kasi, Oo. Nahirapan si kuya ng medyo slide lang. yan na. Kaiti. Parking. Sige na. Tingnan mo na, bebe. Hindi na. Tingnan mo na. Video ko. Pakita ko sa mga nanonood. Yan. Sige na. Tapos may nanonood pa. Ako ang bigyan mo ng pit. Coffee. Bigyan ko mo na. Guys, maraming salamat sa mga nanonood. Mag-end na ako. Dami oh. Nilagyan kita ng 50. Ay.